mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for SPG, as in Super Pack Ganern Secret Files. May tao sa banyo. May kaluskos. At kakaibang tunog akong naririnig. Hi, DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Kim. At ito, ang aking SPG, as in Super Pack-Nerd Secret File. DJ Rocky, etong ikukwento ko sa'yo ay masasabi kong isang semi-traumatic experience para sa akin. But at the same time, namulat ang mga mata ko dahil sa na-witness ko. Kinasal ang pinsan ko sa isang private resort. Yung resort na napili niya ay budget-friendly. Budgeted lang ang kasal ng pinsan ko, kaya yun ang kinuha niya. Hindi sila nag-provide ng matutulugan naming mga kamag-anak niya, kaya uwian lang kami. At intindido naman namin yun. So tapos na ang program ng kasal. And late night, nag-iinom na lang kaming magpipinsan. Nang biglang makaramdam ako ng kakaiba sa aking pantog. Oo. Sasabog na ang pantog ko sa sobrang dami ng beer na nainom ko. So naghanap ako ng pwede kong mapagbanyohan. Tapos naalala ko na merong banyo na malapit sa kusina ng resort. Sabi ko, baka doon, walang nakapila at dire-diretso lang akong makabanyo. Kaya naman pagdating ko sa tapat ng banyo, medyo nagdadalawang isip ako kung bubuksan ko ang pinto nito. Wala kasi itong doorknob. Kaya sinubukan ko na lang itong itulak. Baka kasi na-close lang at wala namang tao sa loob. Pero pagtulak ko sa pinto, ay hindi ito nagbukas. Parang nakalak mula sa loob. Kaya ang ginawa ko, kinatok ko ang pinto at nagtanong ako kung sino ang nasa banyo. Kung meron bang tao. Walang sumagot. Walang sumagot. Tinulak ko ulit ang pinto. Baka masikip lang ang pinto kaya hindi magbukas. So pagtulak ko, may lalaking biglang nagsalita. May tao.
may tao pala. Kaya pala nakakarinig ako ng kaluskos at kung ano pang kakaibang tunog. Okay, sige, may tao pala. So iniisip ko na baka matapos na siya kung sino man siya na nasa loob ng banyo. Naghintay ako. 1, 2, 3, 4, 5 minuto. Aba, hindi pa rin lumalabas yung lalaki sa loob ng banyo. Kaya nagtanong ako. Matagal pa po kayo? Sagot naman ng lalaki sa loob. Malapit na po. Parang nakakarinig ako ng hinihingal na lalaki. Inisip ko, aba baka may nilalabas na matigas na ebak. So nag-antay ako. At habang nasa kalagitnaan ako ng pag-aantay na lumabas ang lalaking yon sa loob ng banyo, hindi ko na malayan na nakaidlip ako. Nagising na lang ako bigla dahil sa maingay na langit-ngit ng pinto ng banyo. Bumukas na ang pinto at lumabas ang lalaki sa loob ng banyo. Medyo nagulat siya sa presensya ko. Siguro akala niya wala nang taong nag-aabang sa labas dahil hindi na ako nangulit, gawa nga nang nakatulog ako. Nang akmang papasok na ako ng banyo, bigla pang may lumabas na isang lalaki. Yes, DJ Rocky. Hindi lang isang lalaki ang nanggaling sa loob ng banyo, kundi 2 sila. At doon ko naunawaan ang gulat sa muka ng unang lalaki sa pagkakita sa akin. Nanlaki rin ang mga mata ko nang dahil sa nakita ko. Ganon din sa pangalawang lalaking nakakita sa akin. Dali-dali kong sinara ang pinto ng banyo at doon na ako nagpakawala ng rumaragasang dam mula sa aking katawan. Pagka-flush ko at pagpunas ko ng tissue sa aking pagtapon ko ng tissue sa basurahan, dun na tumambad sa akin ang posibleng dahilan kung bakit sila tumagal. 2 supot. Supot na parang plastic lobo. Ang naroroon, gamit na gamit. At alam mong nilapastangan ito. Hindi ko alam kung sino ang 2 lalaking yun sa buhay ng pinsan ko, pero nalaman ko na lang na sila pala ay barkada ng asawa ng mister ng pinsan ko. Tanggap ko naman sila. Kaya lang ang hindi ko talaga matanggap, dun pa nila ginawa. Sa mismong event ng pinsan ko. Paalala, pili-pili rin ng event na pagsasagawaan ninyo ng inyong batutaan o balikatakan. Paalala din, isa-isa lang ang paggamit sa banyo. Dapat mabilis lang ang paggamit ninyo. O kung hindi talaga mapigilan, sa kwarto nyo na lang gawin para hindi kayo makaperwisyo ng ibang tao. Buti na lang, kinaya ng pantog ko. At buti na lang, meron akong malawak na pangunawa. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Kim. At ito
ang aking SPG, as in Super Pag Nerd Secret File.